Masarap. Ano? Ano oras na? 7:34 pa kami. Hmm. Inugasan ko ito. Nanay, magcinta sana daan. Cinta. Pero may wala ako naman na apat. Sabi mo, ito, 4. Tapos sana? Bukas ang girl ko dito. Ay, bawas na. Grabe ng bawas dyan. Grabe ito, 1.
Pwede ko din ako ng cellphone mo.
Ang pinakamakasugan yun yung power, di. Kakamit ko din. Pwedeng pagkusutin. Kaya na po niya. Isara. Wala na dyan. Kumagulya ang duman. Ako sa pinapagaling sa balik sumali. Ayun niya na naman. Sana ay nakakuha kami ng legendary. Sa ako na state.
Sa 4? Ay, sa to. Iya.
Baka dahil dyan sa e-bike. Ano daw? The one? Really start.
uwi na maral. Oo. 25. Ha? Wala. Eh, bakal daw kitang kalo, ha? Iya. Hindi, hindi mo itaram so ano? So number mo? Pagbalik ko na. Ayan. Sabi mo nawara ako. Nawara ko lang po. Balik ko na 40 ang darang. Ako rin ta. Gakod mo si Chuchay. 801 na. Natin yung nagpinakano kasi Nawa ko ng fireway.
Mugdok, ganda ka magiran. Sarap nga eh. Ugwa na TV. Ipa. Uy, shit, nyaon. Ano? Ano? Hindi ako kaya TV. Ubus na. Ini ba ka masiraman? Oh, kuya pagka-piwi. Angko, may piwi di. Kuha na ng 5. Bali 9. Ay, kay guwapa. TV? Dahil, TV? ano pala naan? Kulay dito ng TV. Ano mo? Oh. Piwi. Piwi. TV. Teka nga eh.
Oh, suli mo. Pirakon ka? Ayan. Naku po. Sabay-sabay kita pamalasa. Sabay kita umano. Matalo.
Ano ito? May makukulit ako. Ito na. Jenny. Edward. Ano sa waktu kay? What's up? Have a nice day. Um, happy birthday to me.
Give thanks to the Lord, call on his name, make known his deeds among the people. Make them remember that his name is exalted. Praise the Lord in song. Ha? Open sa 3. Praise the Lord in song, for he has done glorious things. Let this be known throughout the earth. Open. $5. Have a nice day. Ano dyan? Open? Yung baga, masirang baga ini. Oh, suli. Open. Ay, dai. Meron pa. Oh, Inalim sa piso. Minsan. Minsan nagulog. Ikaw nagulog? Bago pa ano iyan. Inuli ko sa imo. Bago. Alam ka dyan?
Sa? Sa 4. Bigyan ng kita meta last ano ngayon. Hindi mo na pa ganun subos. Last round, boss. Goy! Sabong! Nakadigdi mo sa restaurant. Hindi, baligyan. Goy! Nice one, man. Bang. Bakit? Bakit ka sa inyo? Hindi maging ka sa inyo. Iyo. Nalatan mo na sa gilid. Hindi ko saan kita. Masaya mo kawin na lang. Yun na. Parang yun na kamayip. Kuha ko yun. Matagason! Ako lang pala. Wish it lamang nga yun. Take out. Uy, this one na ko pala. Uy. Ako dito. Paano kayo mag-screen? Ay, sabi ko tuloy ko mag-screen. Wag ako, iba na lang. Oo, gagawin ka na. Patay ka. Patay mo. May nambos. Say mo natin. Bago. Dito ka tayo. Nakakay na ngayon ni Bito. Gusto na ini. Yan na ini. Yan na ini. Wow. Uy! Ano? Isa na lang. Nakadeliver na ka ba? Ay, ma-deliver pa ko kung 100 kilo ah. No. Tapos ako sa isang Kaya na. tapos natulong ko muna yung sikat. Bago ka Kaya na. na. Eh, ma-deliver pa man po yan. Ma-deliver pa. Uy, na. Lumabas na. Dapat kayo ng fruit. Ito pa ba yan ang nilaro? Kailangan na ako sa. Bago na may isanda ko. Ito ang dala. Ayaw ako sa dala. Alvin!
live ka doon. Babe, nabangi ako. Kasi ako kumain. Gato kayo, no? Aldos. Taka. Ano? Ay, wala to. Ay, wala to. Ano yun? Eh, tabang ko men. Boom! Ilalasahan. Ah, day nakayo na naman. Ay! Sige! Shopping ko. Sabay. Ala, to pa try na ako. Alam na, mas ay, oh, adun sa kan, anong pangarap ka? Ah, doon na may lang. Ikaw, ikaw mo gusto na lang. Uy, ano na po? Basta kapag-tigil ano ako siguro, Oh, bye, mag-ulan ng bike. Natin ako. Invite na namin. Ano shopping? Ang kusik pa sana. Accept. Bate. Ha? Good. Ay, lapat lang ano. Don't easy man sa. Mabakalat naman akong pagkaon kan. Sige, no. 100 ko yan. Sama ka ba? Ha? 100 for the boat. Ano mo? Picturean. Sa picture mo. Sa diri mo namin. Nag-cellphone na ba? Ano na yun? Mabakalaman akong pagkaon kan. Parehas kami ni. Tap mo dyan, simula pera. 100 for the boat. 100 pera, so 120. Aldos. Dress, ano? Padalan maubos ang mana ko. Hindi ko pala kayo nag-treat na marami. Dinil may nakabala. Kaya pagtabang niya, kaya naman. Ano? Aldo. Kaya ng kalabasa.
Universe ako yung si Jay. Lagay mo na ba ito, guys? Dasang ko. Ala. Jay, kaya kayo nang nabiron ba ka, Jay? Kaya na doon. Bakit pa rin? Family forever. Ay, tama! Hoy, ano?
Ha? Ay! DJ! Pwede kayo po? Ang tao sa akin pag-ibantay dito. Ay, yung kami, damo lang dyan na arket to. Damo lang. Ay, Guwapa, ay, arok ka, no? Question mark, nakalang question mark. Si Jay dyan ako mag-presage. Tama ka presage. Wala aman, ay, ano. Lahat ba dyan ako sa ayos? Kita ba? Ay, nagtumatapos ko dito. Pero, ay, ito ko yun. Kami nagpapilak ko ba? Ano na? Iya. Tama na na. Panibago. Hindi kami. Ano yung sasabihin ko? Ganang ganito. Tapos,
Nag-run ka. Pag nalipit min bukas ani doon pa. Pag nag-aako, Ali, pag dumaan kayo ni Badeng, kaya presyo na sulit yun guys. Pag dumaan, mawala rin dapat tayo. Pero, ako rin kaya natin eh. Hindi ko talaga. tama dumaan. Nakakabali niya lang. Ay, oh, may break. Oo. Tama. Long break. Ako ito na ano, kasi ito May plus ba ito? Alik man dumaan. Wait, mahal sa duwa. Ay, ano naman kaya? May nakakaya ta paano inaminainit nga ni. Ako to pa dumaan. Pada ulo Sa baba kaya. number. O, sige na. Pero magap. Ako di ko magpatuloy. Okay, sayang! Ayun, nadapa! Ayun, gadan! Ano, karangan da sabi nanti. Si Ahan! Hagulot! Ano mo na? Nadapa! Tubangan ka. Ayun, nagadan! Ang tamakain bis makano naman sa niyo. Kataram naman sa mga turang baba. Tris na nato eh. Ayun, sinabas! Pero lost na Ayun, nagadan! Ayun! Ayun, nakakala! Sumitro mo na. Ayun, ka nagsusunod! Kami na mabakal pa. Ayun, ka nagadan! Ha? Ay, buwa ako dito. Sige, doon ka na. Ano? Gusto ko malis ko sa mukha na. Kuya, kuya, kuya! Si John Wilson. Buday ka. Buday ka. Nagkarabot ka mati, nagkarabot ka. Dapat silakan bunga. Kaya nga ni pagkakaya pag nabukas yan. Para sa mga. Kay Bang Pablo! Kuya,
Para sa inyo pang meter base. Oo, Kasi bigyan mo rin. 3,000. Tawron mo sa yan ang ano, sa yan ang meter base. Tapos break yan. Ang meter base na nag ano, 150. Wala kontra pa rin ako malas. Tama na. Okay na. Kalabaw na tumero ko. Bago na ako ba? Ililipat mo na siya. Ililipat na nga ito mga sa may pindahan dito. Tapos, paano ang pag-ibunikan? Masakat kami dito sa atong pagkatao. Pag nakatransfer mo na sa punta doon, masakat na kami sa atong. Tapos mapalawag kami kayo itong wire na ano. Tapos nag-iwan nga, pag ano yan, mahiling mo masalit mo lang. Tatawin mo ng breaker ka. Ano, I sold kakawin o. Daling mo anak ka, please. Ano yung mga gagaan? Yung na nakapatid ko, tsaka itong sino, baka nagpuna, baka suwali ko. Pero din, ano tapos? Dapat na o. Yung swerte din. Libre na. So, ano ba? Number O niya, mainawak ko dito. Kaya daw, pero nga rin kayo daw. Run out! Ay, taga-sunto. Tapos kami, Chris. Kung yan man sa nabudayan, ano yung mga ano ba ito? Tapos the place na pumasara. Uy, magagat ko. Una ko ang ano o, digdi na ni dito. Ang breaker. Ilaw dyan, pati sa kong dalawa, ilaw ka dyan, ilaw ka dyan, sa may tindahan ka. Pwede man daw. Big this one, no? Sa nito, Oo. bakong same dati ito na nakawin. Diyan, bago din. Dati niya ang naman sa may tindahan, tapos ilinipat sa Oo, may dati ano. yan, duman sa may tindahan. Ibalik naman sa dati. Bawasin na. Huwag na ko, iba na lang. Ako kaya, Ako, ayun. Kaya mga tutusan pa rin. trabaho mo. James, tabang! Yan. Kaya mga trabaho. Ano. Mamaral ko. Ay, gano'n. Oo, Makaluna ako kanya rin. Pero mabot na ito, ano, yan na lang. Nataklang na. Sa lipat pa. Look at Ray. isang takbo mo na dyan. Dati ito. Bago mayroon. Di ano, minumuna ito. Ilang na. Ilan just means to drop one. Ay, doon sa kamo. Ilipat na dito. Nangan yung pagtoko. Nagkatagayan na din doon, ano. Ano na lang. Then, kumbaga, hindi na sa nagtrabaho. Ah, level 35. Bawasin na ito. Papakal ka po, ano, papakal ka po may survey. Ano po man daw? Surveys, tapos, Ay, ano na ako? ang gamit ito ang Baka breaker, to. ibo mo, 60. Ay, ano na? Ako kumandan yung... Out na to. Okay, man sa to. O, paano man ba kung hindi ka ng victory? Nag-roll ako. Asumbar. Ayun mga yun. 50 Cent. Have a nice day. Ginagalit mo kita. Kaya daw ka na dito ang ganyan. Pwede nagdumo baka. Laking bacon pa kayo. Isa ko mga ganyan. Ang bagay, ito sa pangko. Baba. Ano yung pangalan mo? Kaya niya. Ayo, kaya niya. Yan, nasa baba. Sira daw. Ano ha, baka mag... Oh, inagkas kita. Okay na ko yun siya. Ewan naman yun kung Oo. Kurang gade. Oh. So, natin muli bagaan. Ilaw. oh, nag-ilaw yun sa pagsalay. Pag sa ground lang, ewan yung nag-ilaw. Anak ko hindi kami kaya din. Ayun, tayo pakarayan mo na. Ayos na. May naglukot lang dyan. Kung na dyan naman sa breaker. Tapos sabi mo baka nag-i-rain eh.
Baka nagsulat. Bakit? Ang ano niya kaya, pwede tayo masabi na ng breaker mo iyan. Para ba bang ampera ay isa na Bako na tayo ang breaker. Bumapa. pag ang breaker kaya dahil naman ano. Ito nga nag-under, man itong breaker natin. Pero pwede ito gamitan sa control. Tapos sumago, yun na itong gamitin natin. Mahal ba ang breaker? Dahil sa bagong breaker, nasa yun baga, dinirekta ko naman sa baga. Kaya nga, mama ka na breaker. Mahal ang breaker. Kung sa, ano, kung nasa kurang na kung sa breaker, pag, ano, sa Depende sa ampera kaya. Kaya, Pagalang ko ng ampera. Oo, 11,000. Grabe mo, mahal pa para sa isang breaker. Ako! Eh, 1,000 di ba? may resibo. Ano yan? May resibo. Baka iba, ano. Arin ko yun eh. Pero ang single breaker, Iyang buda ito. Iyang naman. Pero Sabi ito 1,000. ano man lang kaya single piece man ako gamitin na breaker. sarap na lang. Pag-aro kaya kaya mali yan. Pag sa Francis. Mali yan. Yang mana gigi ako? Pwede labing 460 ampere. 3,000 daw. Sabi ko, bawasan. Iya po daw. Iya? So wire kay mapa kami doon sa Marino. Ako sa inyo number. So, number 4 ha. So, number 4. Mali ito. Ito ito. Kaya pa kami dito. Idubulta na sa ito. Sali ko ka. Ali ko ka. Ay, dahil ka. Ano pangalan mo? Ang number mo? Ako, Jay! Shopping! Hala! Iba ko man! Oh! Balitan mo sa W.O. Ako! Hey! Lemang ki! Lemang po! Yun! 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 Paano man matibo? Paano ganun? No! Yun! Ganun nila yun kami! Ala! Mabilis ko! Bakit may nagkakarawin mo ka lang na? Nalitan ko na kayo. Kumain na yan? Sorry, mga gagay. Ang ayaw, parang kinina mo. Parang bagay ko. May tingnan mo ka dyan. Hindi ko. Hindi ako sabihin. Alili, ate ka na natisag po. Hindi ka na malagin ka. GR? Ano ini? Smart to globe. Okay, siya tayo. Ano ito? Di kang globe? Yung Ano pa bakalong ko? Breaker, Buda? breaker budak meter. Breaker, meter base. Ayun, masana? Ano po, iba ka pa dito yung stranded na wire. Ano, wire? Aro kayo na. Mabakal pa ko kaan? Iba kaya ko dyan sa dito sa body kaya no. Anong apod ka yan? Stranded, 5.2. Stranded. 5.2. Pirang metro. Wala kung sentay lagang ano. Duman ang metro sa may tindahan. Digdi ining tindahan po nila. O, duman sa tindahan niya. Digdi o duman sa balyo. Duman sa tindahan. Duman sa balyo sa iyo. Duman sa tindahan. Ang sasabi niya, naman sa baba. Duman sa balyo. Ining tindahan. Oo, duman sa tindahan. Una po, ano sa nanindo, so duman pa. Ini, sa tubig, okay na yung mga wire, bakit pa? Sige, mama.
maano kitang wire. So, sa control, yung sa breaker ito, sa control ka. Ano? O dumana sa Paano kayo pag ano? tanganing aran nila ang bit na ang gamitin ng Di ba wire. Pag mga wire kainin, yung dara ko laon pag ang wire. Kung lang magduro ka, dara ko laon ng wire. Okay na yan, duro wire. Ano na yan, standard. Igo kaya ko dyan sa dito bar, kaya mong gano'n. Ang masubo. Breaker, tapos meter, ano ito, base. Gear base. Anong i-spelling kan base? Basta yung O, kararo na. Takong magaan, mag-drop wire na sana. drop wire. Open. $6.50. Have a nice day. Nakulog pa akong bakalo. Breaker, meter, standard ko. Maano pa ako kainin? Ano? Maano? May dating gawin. Sa kuya, hindi sa tigis sa bar. Kunyana. Under 14 kaya ito. Anong number dapat? 5 point, ano ito? Kunyana. 5.2. 5.2 man yan. Wala ko, mainutan na. Mga pirang metro. Alauna nga, di kami na sa nagiraraw. Buwado, alauna takulo, nagpapakalatigin na kami, di ko digit. Alauna takulo, nagpapakalatigin na Hindi ko na sagutan ko lang. Alauna takulo, Kwarto na ini. Gana dyan rin medyo pasali kayo na ako. Madubon kayo. Nga na, ang galugod kayo ni Alpatea. Mga pirang metro, 15, 20. Wala ka ha. Kaso pasikot-sikot. Oo, budak. Siyempre, duwa siya. Magagamihan pa rin. Matuloy yung mat na boy. Yung mga gararay, palalim ba? Hindi man. Wala nga. Sabi ko, ikala. Simple din nakatakot na minini. Dumon sa luwas. Alabang gito. Ano din na kita na agya din. Nakalilam na, naka-ano na yun. Naka-pixel dyan sa mga ano. Paano yung bukal na Ano siya talaga, Ay, kaway yung rin size talaga na siya. nakotako. Ang Kaya mga pa ko to. So naka-ano talaga siya, nakapako sa mga Yung kapasakit mo si Dinamid. Nakaut na ako. Ito na, mga. Makakali ako doon. ganun ko, nasa nakapatuma. Kaya hindi kita mauna to. Yun, ipasiling ka dyan. Kaya yung dyan. Ano na? Uy, wala na TV. Hindi, magpagkakala sa nalugod. Mga baby. Ano, sigurado. Doon talaga magkahati. Oh. Oh, siguro ano. Ang pag-ano ko baga, ang pag-ano ka sa metro mo. Sigurado ito. Ayun. Nagkakakuha ka na yung gawin. Anong klase ang nagiging mo ito? Ano, control mo lang ito sa Control sa nabako na. May magan. ayun din. Kumbaga, ilang ano. Ako pagkakaab. Dinimay, Siyempre, ano kasi yan? ilang Oh, mag-ano. dinimay. Kumbaga, ilang Uy, ma-trade. Kasi ano ba? Kung muna, istorya nga doon. Pagkaalam nila sa kuryente. Baba muna eh. Dahil kung pwede, baba sa tukay. Pwede na. Nakulong akong babakalan. Pero alam ko, at sa tre, Yung pinot kumbaga, open. matay ka na yan, boy. Open. $7.50. Have a nice day. Ay, yeah. Dili mo lang. May ground yan yung leg wire. Yan ba itong mga Siguro yung nag-ano, nag-ano.
There's kasi mga ano nga. Ay, oo. Ano, mabakal na bread. May pagmapakalang tinatagling. Later, May dates. pagkakasok kami with Tapos stranded na 5.2. Kapag matabi yung ano, kung dito magkaroon na may laro dito, ano lang, budget, may ano kaya yan, may plus ego na Plus 200 ngayon, so, nakano ka mga taba, yan, subilog mo lang yan, so parehas yun sa bibig baga. Nung tatangga sa metro, Oh, hindi ka salpak na. oo, so, Astig salpakan. subilog Sa lang, Meral ko baga. Ako Bilog sa lang. Manila. may terminal baga siya. Kaya nambitis ka, ground. Bali, anong gano'n? 5. Then, ano man lang, Apat. apat man lang. Bako, ang trip is ba kaya, Sa Meral ko paano baga, may ground, oo, sa tao, pero malimit yung gamit ko. ang iba siya, Siya, pang 3 piece na ito. yan, duwa man lang, bali, mag-abot mo naman. Duwang pala, o, tapos doon, sa pag- Diba, ba kayo, so, may box pa man, dito. Sa bilog lang, sa bis lang, may Mga termis pang pa ano sa na ito, bilog. mga pang, siguro mga pang commercial ito. Oo. Dapat sa bilog lang, marami lang. Gusto ko lang kiniya, nakapit sa yun niya kasi. Sulit ito mga Ay, ano ba yun eh? Oh, meter pa ito. Pero ako pa, hindi naman kariba lang si... Ano? Elvin. Bukatan ko. Online. Ikaw ka na, sabi ko, ikaw ko na sa Ano yan, number 6. Pag nasobrahan kilo. Yaw na sa nito doon na yung mga... Ito dami, may ito bang... Kaya yun, mapumalinaw ka kami. Ano si Sir? Yun na, araw ko, mapakal talaga mo. Nilitan ko naman naman million. Kapag nagpakal kang bis na, so, may box pa, mahal talaga ito. Parang kasi na ako Ako dyan takana sa mga napakal ko na eh. Kibon na sana natin today, kung naroon cellphone ko. Kaya man, pag napakal ko na ako dyan takana. Ang wala rin ang ano nindo. Masa may ano ka na? Pag-igwa ka na ka. Uy, tara na ulit So, tayo. ano, yaw, masarap na rin. Ulitan ko siyang 1 million. So, kaya. Ang yung na-ready na. Lang. Tama naman ako sa Ito nga, tingnan ka na nalaw. Kaya ha. Naroon ba? Kita na sa suko. Nakal mo ka na. Kuya, kahit hindi na ako nasa imo. Ano na? Ang account mo. Tungkol sa kasapin. Kaya matalakaya ako. Ilang sisako. Ay, dapat number 4 talaga. Yung number 4, yun na ito ako mo sa Aran doon. Aran doon. Yaw. Kung yan bagang Sige. kailibanan ka pala. Dahil dati na sa mga oh my life. Papi, wait. Hindi ka sunod sa ka. Oo. Tapos pinababa ang Elmer. Ay, putang ina. Ano, kumusta na si Elmer? Ay, tatawan mo pa na. Tawan mo na sa Facebook. Pero nagtatrabaho. Bakit? Makakontak ito sa pag nagkaroon na sila. Ipan mo. Ayun, wala pag may ano, may ipatrabaho na sa na Yakot naman. Ito na sa iyo. Kasi nagkakabot kang cellphone mo. Yago. Pag mag-contact pala na kasi ako mo, mag-contact. Nakakasanan tayo. So, Where you stand. so breaker sabi ano mo na so 60 ampere na. 60 amperes. 60 amperes. Sira ka na dito. Kaya parang Ano eh? 60 again na ako dyan, palitan ka.
Ano ba yung... Hindi ang... bakal na bago? Oo. Sa control dito sa akin. Ayun. Hindi, ano, so, Pero wala na matalaga doon. Bolton o plug-in? Tapos na, may fire ba? So, So, may harong na siya. 60 man ang ano rin eh. Pero ito nga ng tasa na sa nag-iinit. Oh, kaya nga, paano man kung 68 to duman man. Hindi man ang problema kasi pero man ang matalaga doon. Dahil duman baka kami makuha para sa digdigable. Bali ito kaya itong ilalaag ng control. Ano man lang 110 man lang malalog doon. Kaya ito kan 60. Kaya ito pang 16. Hindi kaya dua ba? Atomic bomb! 60 dapat. Ayun mo! Ano? Ang main game mo. Hindi mo naintindihan. Ito kung yun mo kaya ay siya wakara mag-insert ka kang branding sa ilaw kung karang mga watts ang ilaw. Pero sa halik duman, na 60 ali pa pa video, kaya na ini. Kaya yan, na-control ako. Basta iguang kaya yan. Mabakal pala yun. Oh, ni okay na yan, Dede. Hindi ako kaya. Okay na yan. Okay na, Dede. Kung salida niya, Ako din ano, papait sa ako ng rin. Nag-iinit. Kaya, digdiyan. Iba ko dyan. Kasi ko muna, ginalo kong ilan so 100. Ang ito na, iyo. ito na, parang kawan so 100. Balang Number, ano ba ganyan, ang kapay. Bakit din na rin sa na si ikaw mga ka na magayon na ano, number 6 so may 0. Hindi ka rumalo yung class. Unawon talaga yun. Sino na. Kaya binali ko sa 60. Dati matalaga yung 60. Inagpandong. Kaya rin yung 2019, inong sabi 60. Tapos, pero nasulo, pinalitan ko. Puti niya dati. Binadal ko. Tapos pinalitan kong 100. Ang tinuunaw ko niya. Kaya binali ko kaya 60. Pero pag ganyan naman, di ko nag-iinit. Ang tutunaw kung ito sa mayo ba, pinili ko. Pero una ko niya baga. Bata ko siya nakimil. Sa'yo ko nakikipan dati. Ang ano pala, aluminium, kababa ang, madali siyang, kababa ang capacity niya sa bronze. Mas maganda bronze. Oo, mas talang daw pala. Takit ito, Quality kayo. natrabaho ko dati. Balas ko ba't man yung nag-install na electrician. Mamati mo pag grabe talaga. Nag-uong ang wire. Oo, building na ganito. Kami na temporary man pala. Kaya pabita-bita temporary. Kaputan ko sa wire. Nagbabibrate talaga mo. So, ayun yung mundo sa kasa, ipapasa na. At ito eh. Kung gano'n ang Cross lang so ano yan. So, 3 na niya baga. Dapat ibalik nga ang duman. Oh, taiga po. Ano ako kumbaga may warranty pa yan. Harangat na sa naga. No, makunta mo sa tama, pakal pa kainin mo. Oh, iya. Nagsudragon na. Iya. Oo, yang man sa name. Iya. Oh, thank you ha. Ayan na. Ingat ka na. Pag-day mo ko na punta 3 dito. Iya. Yan, bacon, ano. Araw-araw kayo, di namin lang po ang power roll. By one, ano. Ano ang kumakas? Wala ko. Ako kumain. Gabaon mo.
Masa ka dyan, ano na? Wala, gawin na. Ha? Oh, parang galan o. Uy, rayot. Uy, rayot to. Hindadan ka. Ay na! Boom! Uy, shoot ko no. Kasi gini no. Out. Sawan. Out. Nasa 1 million trillion dollar. $18.50. Have a nice day. Sawan. Ay! Computer 1 and computer 4 change places. Oo, alas 9 pa sana. Mangala sa kutudos ko, lo. Hindi na dyan. Ang stand ko din sa Alvin, pangalan ko. Kailan mo kung pansit na mga tawagan? Wala na ako sa kanyang stand ko. Tatapag na? Ang donated ko dyan, One Infinity. Hindi mo pinabakal sa ano mo, wire na ano, stand. Wala ka tapin na bakal mo. Ano na ganito. Ako na niya binari kasi. Nag-donate pag una ako 3,000 pesos. Dapat ano? Iyang pinagalang Ay, ko. dahil ito para Baka madalit ito. Hindi mo na kung pinabakal mo lang. kapit mangyari yun. Kaya pero mo kamo. Salit nga na yan ang pa-equip ko. Pero ako nagpagalo. Ay, po, yan ang meron ang dati kong pinakita. Ano mo lang pinagalang ko? Ano daw na Ano daw yan? yun? Ang diretso ka. Nagpakalang Yan, nagli. hali. Dahil Yan, kung paluwas, diba? nagamit. Nagpalang gurubla. Dahil kung nagamit, nagdalit ako 1 million. 15 yan. Mahalo na. 1 million. Oh, kung anong makalkukan tarong ni Dito ba? Sinta tarong. Sinta tarong ni Pro. Mahalo na. Ali, dumampirang metro. Mga 70 meters sa Ali sa dumasa kinabitan. Ayok na kami ba? Hindi mo kaya pag Calculator o. Hindi, online hindi kami. Ano, 1,600? 80? Dinunita ko sa din yung million. Oo, alam mo. Ito ang ganyan kasi rin dyan. Wala, makuman. Ah, dyan kilit. Wala kang sabi. Ay, may mga kat dyan kilit na ko. Pero ang dunit sa'yo, 5K. Baka na kung medyo ano. Eh, man mga kat dyan kilit. Oo, kasi hindi rin naman nakapagano ni Jay. Matry sa metro. So, ang waya nila ko. Ginamag ko. Times 3. Inak mo. Barangay ka Kung ko. nakuhagan tumansa. Kaya hanggang dyan. Tuwid, tumitog nila. Tuwid dyan. Ay, sinisend na ng Go! Alit ka, wala ko kayo eh. Kung tinagtanong lang, kristal. Ako may kristal. May bula. Unti lang naman yun. Yan na, kuya. Yan ang interview na. Okay, dahil na. Gawin yung kuya sa aga. Ayan. Maraming pa kapag pablatter ako. Pablatter, nagsusupay ba? Muna, alam mo niyo na tara. Tama ako sa kapabilis na. Ano? Saan ka? Kaya Roblox event ka na sa tunay na buhay. May lang may makota. Uy, ano, inakali na 6 buhay ko. Ganita, naging mo yung 6 ko. Ito, Pwede nga. Maraming ako na sa imo ah. Proper set of pinta mo may baby duman. Ay, niling pa na to 15. Kasi sana,
Sinakasod nga. Ano, infinity. Si ano? Hello. Buka ka naman tulog. Buka ka naman tulog. Bago pa pala yun. Buka ka naman tulog ha. Ay, sorry. Awa? Ito yun eh. Natuyo. Isang medyo lumit ako. Bakit mo? Kamay. Sige mo, makikita ko. Ako yung nakalasip na. Kasi nakabo. Munay. Munay. Tuloy ang podcast. Dahil mo, Guava. Dahil mo, from China. Dahil mo, from Pincheck. From Munay. Munay. From kita. Munay. From Anta. Munay. Hello, Munay. Kuya, paano ka? Nangarap ka mo. Nangarap. Ikilimili ka naman pa. Kuya, nag-grow. Mangarap ka. Ang ina. Hello, tinakari ko. Ang inang sakna. Itatagyo. May bubunjay. May tatagyo. May bubunjay. Ano ang igibunjay nga? Ang sagon. Ano man yung maranjing? You know what? Talagang kalbo. May kulang kristal. Kuya, dahil ako nakatukaw. Ang kuya, ano yan na nag-donate naman sa mail? Sinay nag-donate sa TV, sa channel 7 mil. Nagkaroon ka may itong nag-donate. Sobrang ito. Uy, mga diyan mo. Ang dapat baga dito bigyan din pulo. Niyo. Ayos ang tao. Yan. Di ba kaya? Wala mo lipa kung kumakamu. Hindi ako. Ay, ano first? May third time, may first man. Itago, luwa ko sa naligdi kong school. Hindi po na. Tapat-tapat pang din po. Ako ko mantig sa akong ilang ang ano matay ko pero no. Hello, Kapanok na sa lubot. Sa lubot na sa may niyo. Dahil mo to. Pwede ba ka mag-dito? Pwede ba kayo mag-dito? O sa kuya ko dahil naraw. Nag-donate na naman sa akon ko. Para pinasublit ko yan. Nangarap ka. Papaplato na ko, Chichi. Hinak mo ako. Men, sukanta mo kay Krista. Mangarap ka. Abutin Inang sakna. Nais na mamundo. Ang mga tukong lagi sakna. Manakanta, medyo lupit. Nagsindi. Gaila o gabrak. Amo kumagpakutang sa tubay na amo ko. Magpakutang sa tubay na amo mo. Kuhulas ka na nga, hindi pamabayadan. Mabubunin niya ako sa inyo, garot sa kakalapakon. Ma, bilang tamo si Junjun, pamahal. Hindi tatawag. Kanina ba? No. Pinakaray kong No. Ayun na, kumakablak, papapakal kita doon. Kuya, pizza ko yung bronze na. May bako. Ganun ki Gigi. Hindi ka na may bronze. Tapos, Hindi na magawa ito.
Ibis pa! Pero iyan! Pero iyan! Ako, minagamit ka man. Hindi ka na lang extra ko na natin. Tom, sabi. From the state of certain rules. Push ko lang. Sirik ka. Para bakala na ni Rina ko creative.
Tawaan ko ayo. Tapi kayo, sa ano, tao pa yan! Kapurot ko lugod! Dahil na, kasi ikaw. Otak ng TV. Wala, wala. Ang buto kaya na po ng screen! Lugaw ko dyan! Ako na ba nakikita ko? Dugo na nga ito. Kasi may ano, sa kanyan. Saka, wala to. Wala gawin kami. Wagi na. Tapak ako. Marshall, Hoy, yo. Yun na pala na po, Nino.
Binanta ka. Pagkabaon. Napa, ano? Ito na ko, sunay. Yan, subok ako. Ano? Oh, dali na, Ligman. Ha! Ah, Hindi kayo nagsabi. Burungos? Sige na, sige. Sa ano? Saturday. Hindi ko, Hindi ko alam sabihin. Hindi pa. Masarap. Sige, balikan ko. Ano kaya pagkanta? Sayang So, tugot na ito. Ilan mo Ilan mo Ay, ikaw. Ilan
meron si Titing. Yakal. Ah? Si Piron? Sayo. Ano boss? Ano boss? Hindi pa boss. So, dugo, tama. Akin. So, may kumatungan. Ano kaya nga tinibag ka sa Hindi okay na yun. Ayan eh. Ay, marami na ba? Nasayaw ako. Sayaw, tingko. Push ko lang nga, yun. Ano mo? Tingko. Iyo. Nakakulaman ka na.
ay, puto na yung Wait, na ito. $7.75. Have a nice day. putang ina. Saan ko na tayo? Yoko. Okay, knock out. Tuloy tayo.
Manay ni, oh. May pa nagtanong ta. Binakalan mo na ako pansit? Binakalan mo na ako pansit. Ay. $10.50. Have a nice day. Nakakasuba ito. Sige na, baka nyo. Hindi ka maya ka man. Sino no? Mapon, may ano pa ka dyan? May kloro. May photo naman sa luwa. Mapakalako na ko sa Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Baka. Isa mabaka. Mga 30 gano.
So, di pa nagkabarawasan. Ah! Ah! Mga aking kinakapot ngayon.
Naki ba? Ay, may pagkakataon. Parang cheese. Sabay lang. Oo, nainutan ko na. Pangayos na. Ibabay niya. Naksa. Sa cellphone na nakalagay. Puta ka na, yung... Eh, ka Joel! Ang hayop kaya auto. Nasa tabi, okay. Kumain ka na.
Kung di mo ako. Ano na, Joe? Wala, tira ka. Wala sino ka. Meron na ako sa server ko. Ayos na. Kahit pinagbulot ako mga Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ayos na. Baka man ako. Ilan mo kayo tayo? Pwede rin ba yun, ma'am? Sir, yan, na- pwede rin ba? Oo. Hack mo? Ako yayip na yun eh. Siyempre. Ano, hindi ko lang po sa Utang ay. Utang ay. Utang ay. Hindi ko na ito. Nagsisigdubukot ka na. Pwede yan, ma'am. Sinilo na. Hindi. At yan, ma'am. Tunawan, Budarawit. Channel 8. Yan ako no. Dito, ikaw na. Open the door. No. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. No.
araw nga yun. Mabudin natin daw. Oh, Ay, nasa blue kami. Hindi mo Hindi ako maganda. Kailan? Makakayan ko. puta ka na hayop man na ini. Ano lang na ano? Tuwa ka pa. Lumapas ka. Mali ako maka-Facebook ko. Mag-retrieve ka naman ano? Ah, Di ba yung nakaka-Facebook? ah? Di ba nakaka-Facebook? Magpapangali. Di ba yung ano niya, ang gen shirt or long? Yun ako. Magkakaroon Ang long. Yun. Shirt na sana. Ayan, shirt. Yun mo na. Ay, 245 na magbawas ko. Manghak na umanggi ko. Important na sana. Manghak ka na, bumagi mo ka pa Ismail eh. Hindi ko ang kanya Ismail eh. Uy, sorry ka. Ay, sarito na magkakita. Daw ano, basta siya. Parang mali-bali ko na. Makakawa. Wala na maayos. Pakilakan. Baba. Ay, kuhay na. Taka talaga. Parang ganun. Mga hayop, Ay, naman, ano?
Ano, gusto mo ngayaw? Masay? Magamit ka? Yung maging hayop, kukuha ka namin. Sarap magiging hayop dito. Oy, putang ina mayo. Nagagalit ang laklaw na ano. Buot. Pangot niya mo! Yan ako dyan. Ako! Oh, wala na ako bulan mo. Rumano? Ano, sige, limit ko sa bago papalit na maubos. Sabi niya, pagkulit ko niya ako. Hindi lang ako magkalit. Hindi lang niya pwede ko na. Hindi mo mawala. Tapos, pupupas na natin. Parapilan ka na. Sige na, magpalit ka. Sigo. Sumpitan!
Yan, oras na ito. Lusong din. Daratanan. Woo! Kayo nga na yun. Ako, kami. Tulong din ito. Kami na, pero hindi ba sila ko? Lakaja! Pati na ako. Una din yung right makaburi to. Go na si Jowo. Oh, dako. Muda na inan. Okay. Salamat. Ano, kumakas bila kayo. Kauran na po na naman yung bilang sa sila ko din awak ko sa pare. Pag nabulit lang na kay kang mahiro, awak ako naman yung budi. Pero siya po siya ito. Steve! Circle mo muna! Pag nasa loob, sa kanila mga tao. Apat yung sarong bagong yung. Stay na to! Pag nasa luha, Agad tayo kapag sa loob. Tulong ko. Ibat ang galang. bulto na. Araw kaya yung klase nila. Ako nga ito. Kung libag ako nag-alis sa mga basta mo. Aling mo duman sa ano ta dati? Karong ta duman sa district gate. Duman sa may initangan tubig o dumater. Ano, pag napunta lang Langkay. Ako man balik. Hindi ka Langkay man yan. daw. Ano nga ginagamit? Okay yan. Yan o. Padala. Ah, bakal na kayo itong bus. ay, gamay ka. Sarap sa mga. Ah, wag yan sa duman ito. Yan, aling mo duman. Gusto ka nga ni Guy. Ah, okay. Bakal. Hindi nga nag-iilig na siya. Bakal kayo mahal. Nanganing matibay. Ayaw! Ah, kaya ang gano'n. Mga 1,000. Bulok ang nga nagdingay. Di ba nga? Ito paano? Kung nararap mo ito, mabakal ka ito. May problema. Kung may nababaan pa. Pero may nag-tulog. Oo, di kayo nagagawin dito. Ano nga yun? Kanita ka na gusto ko na ayot. Ah, okay. Gusto lang sa rao. Ay, hindi yung ano. Ah, ayan. Napasan mo naman to. Mga kinman. Una po, ano. Araw talaga ito. Umayot, madaya nga yun. Mabakan na lang ayot ka. Kung pinag-uruan na may kuryente dapat. Ito yung kuryente. Bagyo ko na. Madaya nga yun.
Computer, blood is still. Bisa ka dito! Nakakabot mo sa nandiyan. Hindi na umakit. Hindi na nga umakit. Doon, ito ulit. Pamaraw na ito. Yun, hindi na bulsa ito. Meron ka na sento. Bili lang mo ito sa dito. Isang mo ito. Kaya, hindi ako makakapal. Pero ako. Pero isang mo ito. Kaya, nalaro ko na ito. Ako pinabaga. Nawag ko sa 20. Pag ito akong itan dito, may Bakit talaga iba din? Ano ba katawag? Bakit talaga? Hello. Ay, sa kabunta. Ako mo. Nabili kami pang-akin ang kanta ito. Pangbakla. Pangbakla, pangpato. Jeez! Jeez! 2001. Baka nagkakamago. 2000. Anak. 18. Doon mo ba? Paano ka nakabuhat? Kapag nakabuhat ka makasuma. Oo mo naman. Bantaw mo naman. Sarong ba niya? Kanta mo bang Baby Shark? Ako lang ang kanta mo si Johnny. Johnny, yes papa. Wala pang mata. Ano kayo ito ka na natin? Kung may darling, ano ipan? Kung may darling, Clementine. Yung pagkakulong. Shopee! Los na no? Wala yan! Kami naman ay kamay ko. Pero nga kasi ano kinabuo mo.
Ano naman? Kano ba? Ikaw kung hindi ka nababayan ng 3. Kaya ako. Halo yung pinayagan. Hindi mas sa video. Ano? Open. $50.75. Have a nice day. Likod. Dapat bakain mantikisun mo. So tingnan naman yung mantikisun mo ka. Masarap na sa dyan, buhay. Dahil naman daw kung ginagawa. Tikyos! Yun na daw. Mas out. Aray ko. Mga gusto mo. Saan daw? Bubulit ka pala. Susunod. Marami itong maluto. Ayan. Luto kung paano. Lubigan mo? Oh! Oh, wala tubig. Ito pala, bakal pala na kung bakal pala na kung yelo. Yan ako, ito, 450. Ay, 550. Bakal na kung pagkakas ito. Oo, tapos. Bakal na kung 260. Magahilig ka dyan. Quintang ko, kasala yung kapag ganito, dalawang tapos anong sa gilo. 56 ang yung sabi. Wow, parang na-flame. Ako. Yun o. Yun na ano. Sinodoro ako dyan na. Parang nawalan ng Hindi mga ka pa na ako dyan. Ay, kamay. Ay, ito kayo. Ay, makasok ko. Tulog na ako. Ano yan? Hindi, napapasok na. Oo. Kami nagpabarya pa. May nagpabarya ang tanggap ko. Wakalit. Kung break yan, tumanali, duman sa metro niya. Nakikita mo. Pero kahit nga, ilingan mo sa nakakabit ko pagkilit na breaker. Ilan mo lang mo yung pin. Okay. Sabi nila, kapag naklik, paano mo Kaya naklik. Five Nataro mo kayo daw. Pero pag sinabi niyo yung breaker, okay po.
baka waway nga makadua. Patay Eh, sa iba, tago. iba ba dumang pilit na wala sa raw? Baka huwag ka ganin yung wala. Then, ay clip ko, then, kamutang kasda. Mahala nito kung pagkabit mo pa. Orang berat orang ang palanginan kuning. Kailangan hanap ko rin. Basta sabi ko rin, baka may tukrikit lang kapag ito. Fuse box ko lang. Ito nga, i-tersin pa ko man ito. Fuse box ito. Yung sabi ko, ito yung gagawin ko. Yung sinakumpay mo dito. Oo, wag na. Kabit na. Sige na. Kuya lang mo yan na paggay ng ano dito. Ano mo? Ano pa man na? Yung ano ba ba yung kuya niya ngayon? Yung ko alam mo sa pangangagalan sa pag-aral niya kain kayo. Mabakal. Nag-round siya hanggang pa yung kasabi ko sa tapos ang pagpasalit na pagko. Ano bang pangalan niya? Ha? Para mo kung paano magano. Ay, para ko. Ito din yung tigil-tigil din. Ilalo mo. Power. Ano? Ang ganda. Computer 1 is still. Ay, si mga bibi. Mare. Meron lang inyo. Pagkasagan na, pag magsasagan, pinakanta pag ang kuwan ka rin siya. Kaya may pwede. Pero kunya naman man siya naman sa liit. Ayun na.
Ayan. So, makalugi yun na yung visibility pala. Ay, ay, hindi ka tayo yung ano na, ikaw kapag na nagkaag? Ang kahit na tumipa. Ako ka na, may, ano? Singko, tapos na. Mabagugi mo sa Nakaw nga. Nakaw nga ako. Wala silang vlog. Ito ka, mamaliban? Mamahal na ako bago ko ka. Wala, tinakayo na boy. Ayun. Ako lang ako. Magtugang. Nagdapol. Tulad din yung nagdapol. Pero magtugan eh. Magtugan ka doon. Lama. Lama. Ano? Ito, biro ito din lama.
Maluto yan. Open man. Ay! Ay! Check out na. $9.75. Have a nice day. Open man. Open man siya. Kaya makakalimutan kalaban. Sa inchik out ko na kanina. Ang kapag yan, kaya ko ng kalong. Out ko ng kalong. Ating kalaling dahil dumadaan na rin ang isa dito. Ang sabadilin dumit, dalbas ko kalong. May nakapa naman na basuhan. Nai-spin mo na basuhan. Utang, please wait. Hey! Kapag start naman,
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Adik na lang. Hindi na maganda sa medyo kasi ba? Ganda yung natuluan na yun. Natuluan. 3-0. Tawa ko. Yeah. Hindi mo lang pasunod ko eh. Ito ka nagpasunod sa to. Sabi mo na lang. Dahil ko pala pinagin. Gawin ko pasunod sa kulit ko. Dito bigyan na lang tabi pasunod. Ito sino ka na lang? Alam pinakay pasunod. Alam mo. Arin! Ako dyan pa na. Ito, natatada. Karang kayo sa saksa mo? 908. Ano? Uy! Galaw! Galaw! Ano ka muna ito? 309. Ano yan naman? Yung masarap. Ha? Ano yan naman? Kung ito pinitulog pa ko. Mabili ko na dalawa ito. Madami makakapay.